masabdan na mo ang tanan nga pasabot sa mga speaker. لأن الشيطان يردهم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ang kini nga proyekto gipalaplag din diri sa upat ka napilian nga probinsya sa Mindanao, North Cotabato, Maguindanao, Sulu ug ang Lanao. Hindi mahinungdanon na siya. Mao nga ang proyekto naggambalay man gud siya sa GITIB reform code nga pagpauswa, pagpalambo ngadto sa ang sa ato ang edukasyon sistema sa Pilipinas. Watok sa mga lumalambot ang katilingban. Ini nga project, nagatumong siya sa isgutanan nga pagkapot sa kalinaw diya sa isgutanan mga kabatanunan sa Mindanao, sa isgutanan Bangsamoro. Bangsamoro, dili man tayo nga quote-unquote katong natay mga limitasyon, kundi katong mga areas kung asa ang atong youth giginahanglan ang ilahang capacity. Ang pagpursige nato na ini, dili lang ingon nga basta lang kung sa nahunahuna nato nga gusto kabuton within the jurisdiction of affected areas sa during 2008 nga conflict. Pero ginalantawan nato na mamahimo kini nga usa ka kanang kutay, usa ka pakiglangigit, usa nga pakiglangko ngadto sa nakalain-lain nga sektor. Mao na nga doon natin mga invited nga gikan sa mga civil society organizations nga kung asa composed of non-government organizations nga diin napitutok sa pagkabot sa kalinaw. So mao na nga ng CSOFP, napod ang pailig, napod ang maradika, napod ang birthday, o there is sa atong mga coordinate na mga nag-base sa matag munisipyo o barangays. Pailig PI meaning it's a higaunong term for going downstream, meaning ilig. So, pailig. So, ang iligan, di ako gikan ang iligan. So, going, kung gikan ka o miss or, kay paubos mo ko ng iligan, so, pailig. So, ang BBL man po, i-propose dito sa BBL, kasi ganitong arm areas, ang iligan pa part sa arm area? Dili. Okay. Ang ginamon, apil ba sa arm area? Dili. Kauswagan, apil ba sa arm area? Dili. Okay. So, walay apil. No, ang may Kaglanao Norte, unog lang na kabuok ang apil sa territory nga nakasulat sa BBL and even sa MOA at before. Okay, so muna ang Baluin, muna ang Nunungan, Pantar, Taguluan, and Tangkal. So muna siya. And then, ang uban, muna din itong 39 ka barangay sa other municipalities. Kaya ng Kabakan, Carmen, Alios, at Tikawan, Tikig, Bisaya. Muna siya. Muna ilang isabit kay ilang isabit man gud ang original magyapon gamay ra kaayo ang ilahang gidunga nga na pero gamay ra kaayo. The same nagyapon tong BBL nga ilang isabit sa panahon ni Noy. So, ang contiguous areas meaning kasiklit, takal, pwede siya makapetition kung 10% sa ilang registered voters o petisyon. Bataan ko ng good restless na sila, dreamer na sila, they would like to change things overnight. No? Kaya buti lang nga mausap, June. Dahil panahon na nag-ibaw sila forum ang bataan. Muto nga, kasabot sila ilang agenda, bayan lang sa kalinaw, bayan sa kahuswagan, dalambuhan, siya nga. Ano sa mga yun, Brad? Sige, summit, sige, forum, nga walang ito yung tabo. So may mga hinungdan nga wak man yung resulta ng mga tagpo. Kuya mo sa murag, isa nga, kuhan manggod. Di mga tigulang manggod, sila mga magbuot. Kung nata desisyon, ilang mga tayo, bata mo yung pigatas yung mga bata. Ilang mo diyan. Kamera mga tiguang. So murag isa nga, so may ato pa dyan kung maangon atong i-panitamutan. Okay, kung mga abot ato, man dyan din mga tiguang mga matay na sila. Di sugot nga medyo radical. Kasi nga, mas may pangpampuuhon tani mga tiguang ka na. Pamaksyon tani. So sa ilang dapat panggode o sa kalasangan nga
daghang mga degree ang halas ng mga diyon. Mas maipa itong rundaon ato ng mga tigulang atong dadoon ng kalasangan ipakaon sa mga liyon. Uslan na. Sige, bitaw mo. Nasulba nila itong problema. So, uyon sila nga ang tanang mga tigulang, tanang mga puhang ilang dahon o dadon sa kalasangan o ato ipakaon sa mga liyon ng tigre. Tuod ba na mga tigulang? Nasubo sila o nalipay. O gamay po sila pa nag-decide naman sila. Ang importante na tayo kumaon. So ilang isugdan na pagtukot ang mga pundasyon sa ilang maabot na katilingban. Kaya sa maong kalasangan, dihay mga kahoy nga tulib kaayo. Daghang mga lupas ng mga kahoy nga may din mo mga pundasyon ng pusti. Sumunto ilang ipangutol ang mga kahoy para yung mga haligi o mga pundasyon silang mga ipagplanong mga struktura. Apan katingalahan itong mga kahuyan, kaya kung imong putlon dato siya, tinahanglan imong iarok siya, gikan siyang ubos o durog sa gamot. Sa ilang pagpamutol, kung tuloy naman kayo, pag-upok nila, para imong poste o pundasyon, matumba man ang mga poste. Kaya kinahanglan ng good nga, kinahanglan i-upok siya dapat sa gamot. Apan wala may nakibalo sila, hain dapit ang gamot o ang tumoy, kaya tulid man kayo. Kaya mga tigulang na may nakibalo, hain dapit ang gamot. Sa kung karaniwan na may mga tigulang ani. Yung usa ka bata na siya nga, bitawin mo tugan ako. Ako ibang itaguan si Lolo sa among underground. Basta, kung saan mo nga din yung patyon si Lolo, ako siyang ipagula. Siyempre, ay salamat pre tigulang na bilin. Ug tuod gipagula si Lolo, ug siya'y nagtukan hay dapit ang gamot, hay dapit ang tumoy, ug diya pa nasugdan ang ilang pagtuman sa ilang mga dako. Dito ba sa ka dapit sa Syria, karaan ni kayo ito. Nagpasok sa Palmyra. Yung pag-uli na ko, gabos ko, napatikod ko nga mo, itutok sa ulo yun. Iba nang mabati, na panahon nga itutukan yung ulo yun. Dapat ito. Usahay, pasabot pa ka na kayo makasundo yun. Lapit na dyan. Oo. Bakit na ito sa miling ito? Kanya, dyan may kaya sa nagkadoon na, ang matigan siya na kada checkpoint, budungo siya na siya. Kaya, pagkuhan pa din, mingbalin siya sa untapad. Yun siya nga, dili man ko Syrian, Palestinian ko. Kung na yung mga checkpoints, mahadlok siyang matakpad. Palestinian nun siya, umudugo yun siya. Sa diyan nga, nagkatulad ngayon sa Damascus, siya nga, would you like to meet my family? O siyang lipod kaya pinakamumatch ang pamilya ng Palestinian. Pagod silang balay sa nga, muna akong brother, martir, sa struggle na ako, Palestinian. So, siyempre, ngayon may simple lang, itlog at tortillas silang giluto, no? Siyang mama, no? Kanya, may we take a picture with you and your family, with your brother Martin? No pictures. Please, remember us, the struggle of the Palestinians, not with pictures. Remember us, Palestinians, and our struggle in your heart. So, ang matur kadahalo, diya jud mong sukol itong kasing-kasing. We are who we are because of Marawi. It is our intramuros because we became protected and sheltered for so long from any entry of any strangers, foreign, non-foreign, from supposedly attacks from foreigners. Marawi City, since the 1970s, hosted Islamic scholars. Scholars that were so inspiring because they could recite the Holy Quran
and gain awards from international Quran reading competitions. Marawi City is our king of all cities because of the beautiful place of Baguio-ness and coolness and non-air conditioning needed. That every day we can wake up to mist outside our mouth, to food in the backyard, kahit tinapa lang, kahit ano lang, from the shore of Lake Lanao. What do we propose as a solution sa itong multi-group after 90 days? 80 days na ngayon, 86, 84. We propose na kung tutukan ng Maranao, umuwi na sila, and because Maranao pa rin naman itong MG who are leading itong tribal, iba-ibang mga grupo ng taga-Sulu, foreigners na inimbita naman nila dyan, is once na naupo yung Maranao sa bahay niya in the safe zones, we're not saying war zone, ay kusa aalis yung mga MG. It seems that after 80 days of the conflict, war operations, 3 billion pesos already versus 17 pesos per evacuee na expense according to research ay hindi po nasa-solve ng 3 billion peso na help us to find our peace of mind, inshallah, God willing. So with this, I close and I'd like to acknowledge all the volunteers at the back, like our Sultan, Saksi President, si Attorney Khalid of the Rana Watch. Sila po yung human rights monitors na who have given up their profession like Attorney Khalid. Hindi na siya nag-lawyering para lang makamonitor ng human rights violations. Good afternoon. GITIB Incorporated, a Resource Center for Sustainable Development, Purok 8, Gonzales Building, Botanical Garden, Osamis City. Certificate of appreciation is given for her valuable support in imparting his knowledge and ideas as the resource speaker during the Peace Forum 2017 at Jollibbe, Tubod, Iligan City, given the 16th day of August the year 2017. Signed by Ahmad M. Makatimbol, MCPP Project Field Staff. Mayroon po ba tayong mga susunod na plano na hindi lang dito sa loob, kundi sa labas na activity na kung saan may papakita natin itong mga advokasya na ginagawa natin para may pakita natin sa buong mamamayan ng ating bansa kung paano tayo nagkakaisa at paano natin isulong itong kapayapaan. Talagang wala kaming update first hand just on the news that has been used to help prepare bombs. That's very, very tragic for a man of God to be used. And that's the saddest text we have received and the news from the papers the other day. And for what we're going to do in terms of incoming events, actually was just telling Samir that there's going to be the wide CRS conference on the situation next week. That's going to be by August 21 to 23 in Davao City. And hopefully something concrete would come from that. And for the long range on the part of our church training in Lanao, we're trying to relate with the provincial government to hold a similar, bigger forum on this. Just trying to situate, update our government officials in Lanao and church people and the schools on what we need to know and what we're supposed to do in terms of changing our future. Bilang isang NGOs o CSOs or people's organization, anong itutulong natin sa mga kapatid natin sa Marawi City dahil sa Tirog, sa Bilanay. For Iligan, there is a group na binuo ang mga civil society, even not only in Iligan but also in Lanao Sur, wherein Ma'am Samira and the rest of the group who are at the back, propose sila yung Saving Lives Movement. Okay, this group has been convened and working together on how to better help our Muslim brothers, Maranao brothers and sisters. And marami na po nagawa ng mga steps
even last week, nagkaroon ng visioning doon sa Senador. So, na may mga next steps na po. At saka yung bawat NGO, mayroon din po silang specific na mga tulong. Hindi po siya yung kalahatan, but they have specific help na ginawa sa mga brothers and sisters natin na sa evacuation center. As a youth, what can we contribute po to help the young children who are affected in this crisis, and is there any activities po about that? As a former youth worker, youth leader, and I lectured on youth development, bawat barangay natin, dapat merong 5% or so funds allotted for youth activities. So what I don't understand is bakit dahil minsan anak ni barangay kapitan, yung anak na niya yung barangay chairman, SK, may SK pa ba? Wala na yata. So wala na. Well, noon. Anyway, right now, magkaroon ng youth activities na based on the LGU code na merong youth representation tayo sa local development councils. So, wala tayong pera kasi. Pero makulit yung kabataan. So we have to knock on the door ng mga leaders, including the religious, to be our resource persons, to be our spiritual guide, na meron tayong activities. Ay importante anti-drug campaign, kung pwede tayo magkaroon ng cultural support activities like songs and music that can bring us together, and the arts. So, importante sa akin, solid waste management. So, yung basura, ang dami nating creatives na pwede magawa out of garbage, no? So, we have to campaign for household through maybe drawing contest, the impact ng basura sa ating sanitation, sa ating health. We really directly link sa Marawi, directly link yung tubig na iniinom natin that makes us sick from the garbage indiscriminate disposal. Na kung saan natin tinatapon. So that affects the liquid, the water supply. And that goes to our faucet. So nagkakasakit yung mga tao, LBM, bawel. So merong impact yung basura natin, improper disposal. So we should really segregate. So ang daming activities, ma'am, na pwede gawin ng kabataan. So, nagpapasalamat ako, at least nagkaroon ako ng konting oras na nasabi sa inyo na itanim niyo sa isip niyo mga sister, mga brothers na Christian na hindi namin kagustuhan yan at galit kami dyan at mahal namin kayo. Assalamualaikum.